Dali naman ba sa'yo? Mga kachoy, oh! Yung huling kabiwas. Wala pa din. Ayun ako yan. Huli! Huli! Ay, sumabit. Huli! Sumabit na naman. Kabewas! Gini ang kabewit! Yan natin, oh. Yun! Huli! Galing! Ay! Hindi ko pala pala. Ay, pala. Kaya pala di masyadong na napuruan. Nangalangal. Kaya pala ayaw umalis. Oh, grabe. Nalapat mga toy. Oh, good morning mga kachoy ulit sa inyo mga katoy. Welcome ulit sa panibawang fishing adventures natin mga toy. So dito tayo mga toy, mangunguha tayo ng lumot. Day jokes lang mga toy. Mamimingwit tayo ulit. Noong nakaraan mga toy, doon kami sa spot na yun. Oh. Yun, nandun sila kabingwit. Tsaka si kabiwas. Good morning sa inyo mga toy. Yun, ang usapan namin. Kung kumagat dito mga toy, bali lilipat sila dito. Kung kumagat naman doon, lilipat naman kami doon sa kabila. So parang dito mga toy, mukhang makaka-harvest tayo dito. Mukhang sila yung pupunta dito sa atin. Kasi pagdating ko kanina mga toy, nakaisa na kaagad ako. Lumawit na ako agad eh. Yun, nakaisa na kaagad. Good size na rin siya mga toy. 3.2. Yan. So dyan lang yung spot natin mga toy. Yan. Naiwagaan ako sa spot na ito mga toy. Kaya binalikan namin. So yun, kasama natin si si Kachoy Ronnie. Yun. Good morning Kachoy. Good morning Kachoy. Shoutout. Shoutout sa commander ko. Nasa ngayon, tabing dagat. Wow. Nagpapaaraw. Paaraw. Yun, ingat po kayo dyan ate. Ayan. So dito lang tayo mga toy. Yan. Nakadali na kaagad oh. Mga toy, oh. Mayroon na. 2-0. Dito tayo. Grabe, nakadali na si bata ng plapla din. 5 fingers, plapla na yun. Ayun ang talong gano'n. Ayun ako yan. Huli! Huli! Uy, sumabit na naman. Yun, huli. Kabewas! Kabengwit! Yan natin, oh. Dali, mga toy, ang ganda ng size. Pangalawa na mga toy. Tatlo na kami ni Katiro ni Gateway Spot. Ingwit ba sa kabila? So nagkikibit naman dito mga toy, oh. Dito na lang tayo. Ganyan lang mga toy. Hoy, nakababad din sa wakas. Ganyan lang muna mga toy yung yung pag-stand natin. Ayan! Huli! Nakawala kuya. Muntik pa yung muso ko. Ay. Daming lumalaglag mga tinaan. Dahon. Ayan naman. Ulaog tawag sa amin ito. Ano kaya tawag ito sa Tagalog? Yung puro at tomato. Eh, pinakagat. Huli! Yun! Huli na naman! Woohoo! Doon na ba ito? Oo, mga tayo. Uy! Kabingwit! Kabiwas! Ayun mga tayo, baka mayroon daw kayong mga pinaglumaan ni batang Anders na si Simon. Dito ka magpakilala ka kasi palay mo. Marami mga natin si Gene Robs TV. Talim PH yung mga namimigay na. Ay, pa-sponsor tayo. Eh tayo, wala pa tayong kakayahan. Dali, magpakita ka. Hello po, sabi mo. Ayaw naiyain pala ito. Hindi ka makakuha ng paniwa. Oo. Hindi ka bibigay yun. Si Mustik, marami bibigay. Diba? Tapos nirayan. Oo, yun. Mga nangibigay yung mga yun. Pinalaglag ka pa yan. Puno ko na ito sa Tagalog. Huli ka. Huli ka. Ayun, malaki. Yun! Lapla! Yun! Lapla! Kapla! Uy! Uy! Lapla mga toy! Hey, lumapit ka, Choy! Kabiwas!
Kabingwit. Nakatila din. Nakita na namin. Ganda oh. Kalibo lang. Namamasyal yung may-ari. Alay ka Joy. O yun, huli nga. Sabi ko sa'yo. O yun mga tayo, nakadaan sa'yo. Yan, para kitang-kita nyo yung pagbiwas mga tayo. Yan o. Nakadali si Kabingwit ng hito mga tayo. Swerte, ang laki. Sarap pa namang gataan yan. Alam na yan, gata. Tinatakbo. Yun. Ayun, malaki. Malaki na naman. Uy. Oh, na-salvage. Kawawa naman ito. Na-salvage mo. Okay, iba yung kumagat nito. Yung ganda pa naman ang size. Ay. Thank you. Pasensya na ha. Titratuhin na kita para mawala na yung pagkakira. Thank you. Pinapanap namin yung mga bata na kumain. Sabi ko akin na muna ulit yung pamiwas. Minirang tong pamiwas o ano. Swerte talaga pag dalaw pamiwas ka tayo Rory no? Siyempre. Dalawa eh. Ang ganda talaga, mas advantage talaga pag dalaw pamiwas. Parang iba yung feeling. Saka ano, may ano ka. Hindi ka naiinip kasi pain na lang pain. Pag isa, pag nag-unlitric, lalo na magkagulo-gulo yung ano. Ayan na naman. Ayan na naman dito yun. Ang bilis dito yun. Diba? Sabi ko Sige, sa'yo. sige, sige. Nakaano kasi kumain na tayo eh. Oy! Hinihintay lang pala kami mag-ano natin, pag tinapay. Ayan na naman. Huli ka! Ay, wala. Kunti na lang bulati namin, oh. Aga-aga pa eh. Hirap mag-alap pa ng bulati dito matay, sayang. Hindi ako nakapag-ano kasi kahapon. So may ano, Grand Star, madaming bulati pala. Asan kaya sila sa Pitonggo? Baka andun na sila sa may ano, Exodus. Ayan. Ganda, hatakbo ito yung sigurado to. Ay, sus! No, ay. Dito na ako sa mga dakong spot na ako. Uy, lapad mo naman na dahil ni Kabiwas. Oh. Swerte ni Kabiwas. Papalit-palitan lang sila ni Kabiwas. Wala na. Ay, tagdadala ko pang pamiwas ako. Magkasabud-sabud talaga. Nasa gilid lang talaga. Dadating mo na. Takbo mo. Yun, huli rin. Dali mo ito. Ay, ito. Maliit kaya pala ano. Ay, pwede na. Kaya pala di masyadong na ano mga napuruan. Nangalangalap. Binasa mo pa ako ha. Pwede na tamatay. Yan mati, 3 fingers yan. Ano? 3 fingers. Nangalangala kaya di bumisik siya eh. Yun, nasaktan siya. Nawala. Uy, bumisik na yun. Ilagay ko nga ito. Marami na matay. Pakita ko sa inyo matay. Yan matay oh. Ha, madami-dami na matay oh. Lapad ng dalawa ko. Ay, tatlo pala yung malalapad ko. Ay, ganda. Thank you talaga sa spot natin. Dito tayo magkikita ang may Kaya tingin ako dito.
Ano na yan, nilalayo eh. Uli ka, yun. Ay, laki ng kato. Oh. Haha. Uli. Hindi yata naka-start card to. Ayan mga tay. Oh. Dali. Lord. Naunti-unti mga tay. Dapat nga pala kay Running Thunders TV. Hindi nakarating nung nakaraan mga tay na inintay natin dito. So si Pitong TV naman, mukhang alangayan naman, hindi naman kapunta. Mukhang nagkaroon sila ng trabaho bigla. Yan na naman mga tay. Yan na naman. Malaki na naman. Ha! Sunod-sunod oh. Kakalagay ko lang ng isa oh. Kailangan ito ang kilala eh. Binulungan ko lang ito ng isang araw dito eh. Uy, marami tayo picture. Yan. Sunod-sunod na ba tayo? Oh! Doon lang natin. Tara na kayo mga kajoy. Lilipat kayo? Okay na ako dito. Tao nga. Nararamdaman ko rito mga kapalapla ako eh. Dito lang ako. Lipat daw sila mga doon sa may ano. Ito yung subscribe kita ka Sa to. may dulo sa ano, sa may dulong papuntang ano, Eco Park Lakeside. Makaka-copyright tayo mga rin. Ito, ayaw naman nila, walipat na lang daw dyan. 1 hour later. Dami ko na matay, uli matay, lalaki. So, yun sila kabiwas matay, tsaka si Bata TV. Tsaka si Kachiro ni pumunta doon sa kabila. Matay, tinisting nila doon sa may dulo nito. Sa may part po. So yun, dito matay, grabe harvest ko kanina. Nakabilo matay yung tilapia kumagat kasi ano, wala umalis yung mga bata. Grabe. Tingnan nyo matay pagka nakaulit ako. Pakita ko sa inyo yung ulit ko matay. Grabe. Ang lalaki mo ito eh. Nakuha na ako tatlo na ganito mo ito eh. Tsaka mga ano, 14 years. Tsaka 3.5. Lalaki pa ito. Ang good size, ang ganda. Ang katapa. Yung, yari na ito. Dali na naman ba ito yun? Ganda talaga ng spot na to. Asan na kaya yung mga yan? Mukhang napapalaban na rin ata dun. Ay, yun na nga mga katsoy. Grabe, jackpot na naman tayo mga toy. Dito lang ang spot natin mga toy. Napakaliit na mga toy. O yun. Kanina. Kung di sana umalis si Katsoy Ronnie, baka naka-jackpot din. O yun, marami rin ano, bata kayo na pumunta. Yun. So yun, napaka-swerte talaga natin mga toy. So yun mga toy, bali shoutout tayo. Thank you. Papakita ko sa inyo mga toy pag after ng shoutout po. Ayun, shoutout kay Barbs Marlon. Yun, shoutout Katsoy. Shoutout kay Aro Vlog. Yun, shoutout Katsoy. Kumusta na si Aro Vlog? Kumusta ka na Aro Vlog? Yun, shoutout kay GC Adventures. Yun, shoutout Katsoy. Shoutout sa lahat ng NC Anglers members. Yun, shoutout sa inyo mga toy. Sa lahat ng bagong member, yun, shoutout sa inyo. So yun mga toy, bali di nakarating mga toy sila Pitunggo. Siguro ano, hindi kasi ko nag-online kasi hindi ako nagbukas ng dito. Baka andun sila mga toy sa may paradahan ng ano, ng tricycle. Tapos sila kabiwas saka si Bala TV saka si Ron. Pumunta doon sa may baba nito mga toy. Malapit na doon sa may Wawa. Sana nakarami sila doon mga toy. At shoutout nga pala sa mga Rizal Anglers, Binangunan Anglers, yun. Salamat sa inyo mga toy, sa mga Pasig Anglers, yun. Mandaluyong Anglers, sila Papa Ching, yun. Si Kuya Bilog, yun. Shoutout sa inyo mga toy. Salamat tayo sa mga lahat ng mga silent viewers. Thank you sa inyo mga toy. Dahil sa inyo, ano, laging, ano, mataas yung views natin ngayon mga toy. Mga siguro, limang upload natin na, ano, maganda yung views natin. Yun, sana, ano. Tuloy-tuloy na yun mga toy. So sana wag nyong i-skip mga toy yung ano, yung ads natin para sumahod na rin tayo.
So yun, maraming salamat sa inyo mga toy. Dito na lang po muna. At sana pinalad nga pala yung tropa natin. Sila kasi bata, saka si Biwas doon. Mga kasama natin dito kanina, lumipat kasi. So yun, pakita ko sa inyo mga toy yung huli ko. Ito yung huli ko na mga toy. Oh. Grabe, yung iba nito mga toy talagang binakpakan ko na kanina mga toy. Yung iba nito walang video yung iba nito mga toy. Oh, grabe, malapad mga toy. Oh. Yan, stop din natin kaya ito mga toy. Oh. Oh. Panalo. Salamat sa mga anglers dito. At siguro mga toy, sa susunod na adventures natin sa may naman tayo. Sa may Isla Lixor o Bagong Bayan. Balik tayo sa ayun, shout out toy. Ano pangalan mo toy? Ay, mahihain pa to. Oh, yun, shout out kay ano pangalan toy? Magat. Yun, shoutout kay Magat. Oh, yun. Yun. Baka raw may kayo mga toy, baka raw may pamiwas kayo, sabi ni Magat. Hindi, sa susunod wala lang akong motor, bibigyan kita ng yung rad lang. Meron akong doon, yung ultralight na yung kaso putol yung dulo nun. Wala naman tayo mas matinong gamit. Sige mga toy, bali sana may mag-message sa atin. Bigyan ka ng kahit local na rad, okay na ay local na rail. Ayun. Pasalamat ka. Bye bye. Ayan. Maraming salamat. At see you next vlog po mga toy. Dito lang tayo. Yung tambak ng to. Mga pinagtabasan ng kahoy. Yun, thank you po. Mga toy, nakaligpit na tayo. Tara mga toy. Punta natin yung mga kasamahan natin. Doon ba tayo sa bandaron? Sa dulo na yung paliko na yun. Asan na kaya yan? Tara. Wala sa dulo sila mga katoy. Yan, bossing. Good afternoon na. Nakakuha na? Hindi pa. Grabe, doon sa dulo. Nakarami na rin ako sa dulo. Uy, bossing, mga pala to? Mga pasig. Pala nila dyan mga toy. Mga pasig fire rescue team. Ang dami. Ay, patingin nga huli nyo? Wala. Ay, laki oh. Ay, dulo-dulo. Oh, grabe pa, welcome talaga. Parang niyayaya nyo pa akong pumispat pa. Iyan ang lupit, kaya pala kayo magsialisan. Inintay ko kayo ron Tatawagan ka namin Ayan Kayo, hindi ka man naka-open number you have dialed is in Saudi Arabia. Saudi Arabia. Ay, naku po, kaya naman pala. Sa kapal na yan dyan. Agoy, ay, Diyos ko. Kaya pala ayaw umalis. May pang-ihaw na. Ay, nako. Ngayon sa'yo? Naku po, alas pare-pares yung huli natin. May ganda pa yung huli mo doon. Oo, ganda ng huli ko rin. Ganyan nito yung huli ko rin. Gili doon? Oo. Guling. Sarap ng pwesto mo doon. Dito. Sabi ko ayaw umuwi mo ngayon. Siguro naka-jackpot na. Tama nga. Mas maganda. Kasi rin sa'yo. Wala. Ang ganda ng ispat mo na mga tayo. Pauwi ka na kota ka na Pauwiin sa, may spot pa ako doon sa kanto na yun Nakaisang piraso ko. Tagal ko rin doon. Uy. Kuya naman nakadali. Meron? Ay, meron nga. Parang, ay nalaki pa na dito pala. Parang gusto kong mispat Ano yun? Bloater? Basta Lapat? Lapat lahat. Oo. Pwedeng double hook lapat, single lapat. Okay. Grabe, lalaki kasi pala dito na huli. Grabe yung kabiwas. Lulupit niya talaga. Sana all. Huli ni kuya. Oh, ay makukoy na kuya. Ako nangingilo. Sayang, makawala. Sayang. Maganda tama. Maganda po. Ayun, ayos. Yan na mga katsoy. Oh, yung huli ni Kabiwas. Lapad din pala katsoy, Uy, may ito. Ay, yung huli ni Kabingwit kanina? Oo. Yun, ang laki ito mga toy, Oh. Nadali niya yan sa dulo yun. Ayos. Ito naman Kuy Kabingwit. Uy, meron din tong nadali rin tong plapla nito mga katsoy. May nakadali rin to ng plapla. Oh. Ilang plapla dito Dalawa yata. Dalawang plapla. Yan, mga good size yan mga toy,
Sa ako malaking ahon dyan sa Kamagchili ah. Basta si Kabing Mitomira, ano yan, piling-pili. Pag sa probinsya nila mga katoy, ano yan. Hindi ako namili eh. Oo, sa probinsya talagang, ayan, ang ganda mga katoy. Oh. Probinsya talaga native dun. Kaya itong ganito, napakadalang nito sa Bicol. Yan. Yan. Pero yung mga maliliit doon, yun, talagang hindi na masyado lumalaki yun. Yun, mga katoy. Huli ni Kabing Wit yan. Yan na mga katoy. Oh, ito yung pangdaing. Ha, panalo. Thank you, Lord. Ayan na mga katoy. Oh, yan ang natin. Gusto ko sa medyo katamtam mga katoy. Pinapipirito ng malutong. Yo, sarap yan mga katoy. Oh. Wala nang sausaw yan. Diretso na sa kanin yan. Yan, kain na po tayo. Kain na guys.